Mm -hmm. Ang galing, di ba? Ano nagkagulo na sila? Dinala ngayon kay Pangulong Duterte, hindi sila nagkasundo. Ano ginawa ni Pangulong Duterte? Ano sinabi niya? Veto. Ibig sabihin, hindi niya inagrian. Ganon kalupit ang ating Pangulong Duterte. Kasi nga mga kababayan, bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po! Okay, ah, uh, may napanood akong uh, reels ni Banat Bay. Uh, tungkol ito sa interview ni Ted Pilon kay ex-Senator Lacson, yung mga budget insertion. Ako, dito mo makikita ang Malaking kaibahan sa leadership ni PRRD at leadership ni PBBM. Paano Paanoorin natin ang real na ito. So nagkaroon ng kontroversya, pinatawag kami ni uh, Presidente Duterte noon. Mm. At uh, pinag-usap kung paano maayos. Nung hindi nagkaayos ang ginawa ni uh, ng Malacañang. Dinito, hindi lamang 75 billion, mm -hmm. umabot ng 90 billion pesos ang nabito. Pinakamalaking bito 'yon sa budget measure sa kasaysayan ng Pilipinas dahil nga doon sa Uh, sabihin ko ng sa akin ito, no kalokohan ng uh, House mm. na magsingit pa ng amendment after ratification. Mm -mm. Ang galing, di ba? Ano, nagkagulo na sila. Di na lang ngayon kay Pangulong Duterte. Hindi sila nagkasundo. Ano ginawa ni Pangulong Duterte? Ano sinabi niya? Veto. Ibig sabihin, hindi niya inagrian. Ganon kalupit ang ating Pangulong Duterte. Kasi may kapangyarihan ng Pangulo eh nagawin niyan. i niya yung mga batas o di kaya itong sa budget. Kamusta ngayon? Kamusta ang insertion ngayon? Hmm. So, yun po. Uh, grabe ang nangyayari ngayon sa ating uh, budgeting sa kongreso. Grabing mga insertion. Kaliwat-kanan. At ang ating Pangulo, anah, perma siya ng perma. Nagre-reklamo na nga si... Isa lang nagre-reklamong senador eh. Si Senator Pimentel lang. Kasi nakikita niya yung mga unprogrammed expenses na maabot nata ng 700 billion. Tapos ngayon lumalabas na yung mga insertion sa DSWD, yung ACAP, yung mga budget sa COMELEC na hindi naman ni request Para ngayon lang ito nangyari na ang ni-request ng Executive Department ay eh sinobrahan ng Kongreso hindi agree request Dapat ang ang budget, kung anong ni-request, pag-approve, yun ang i-approve. Most likely, mabawasan ba? Eh. Ang nangyari kasi, ang daming, ano, sobra-sobra ang in-approve na budget na hindi naman ni-request -re ng executive branch. So, yun, salamat kay ex-senator Lacson yung kanyang sharing of experiences na minsan nagkaroon ng uh, hidwaan ng uh, yung bicameral uh, conference ng uh, House uh, Committee on Appropriation at sa kapinans finance Committee ng uh, Senado, hindi nagka hindi magka-reconcile o pinatawag sila ng Malacañang ni PRRD hindi pa rin magkasundo o anong ginawa ni Pierre Arde? Beto! <laughs> Di walang nagawa. Parehas na laylay ang uh, balikat ng mga senador-kongresman. Ganon ang leader. Okay, malala ko nung bagong upo itong presidente natin ngayon. Ang ganda ng simula niya eh. Malala niyo mayroong uh, parang uh, economic development zone na... Uh, pinermahan ni PBBM ang uh, batas na yon somewhere in Bulacan, ang isang area, magiging economic development zone. Nako, bineto ka agad ni PBBM na ang sponsor ng uh, sponsor ng uh, bill na yon walang iba kundi si Super Ate, si Senator Aimee. Bineto ka agad dahil may mga nagre-recommend nga yung mga advisors ni PBBM na hindi maganda ito. It's not good for the economy. Something like that. O, oh, ito. Napapansin ko, ha, I don't know sa inyo, na nung mga first three or six months, ang ganda ng takbo ng administrasyong ito. Lalo na nung nandyan pa sa tabi ni PBBM si Attorney Vic Rodriguez. Maganda ang kalakaran. Kailang nung nag-resign na si Attorney Vic, yun na nagsimula. Ito, mga kwentong naririnig ko lang ito ah. Ang isang malaking rason bakit nag-resign si Attorney yung appointment ng PCSO General Manager. Papel ni Melquiades Robles dumaan kay Atty. Bix. Hindi pinalusot ni Atty. Bix. So, wala sa natin problema ngayon sa PCSO. Kailan yan? Yung uh, how many billion? Yung sunod-sunod in less than uh, a month? Every week may nananalo. Ang laking ano nun. ang laking. Tapos nung una pa yung 433 nanalo, first time lahat. So, ito ulitin ko ah, kwento na narinig ko. I'm not sure kung totoo de basta ito lang i-share ko sa inyo. Hindi pinalusot o ayaw palusutin ni Atty. Vic Rodriguez yung appointment ng PCS o General Manager na si Mel Robles. Kailang may nakialam. Ha, ah, dito na. Dito na po tayo nagkakaproblema yung pakialamero. Pakialamera ba dyan? Ayun na. Nung may nakialam na. Eh, nung una daw, natutuwa si PBBM. Uh, Bidaw ni PBBM kay Atty. na hindi ako nagkamali pagpili sa iyo as uh, executive secretary. Sige, tuloy mo ang ginagawa mo. Isala mo ng gusto. Yung mga alanganing appointments, wag mong iparating sa akin. Ganon. Eh, nung may nakialam. Ito, PCSO pa rin to, ha? Ah. May nakialam. Nako, wala na, bumigay na. <laughs> ang presidente, ayun na, Kinausap niya na si Atty. Bic. Pwede ba? Pagbigyan mo na lang ako. <laughs> Palusutin mo na lang. <laughs> eh si Atty. Bic naman, hindi siya nagsabi yes or no. <laughs> Boss, kinabukasan, nandun na sa lamesa mo ang papel ni Robles. Kasi nakikiusap ng pangulo sa ano, nakikiusap ang pangulo sa executive secretary. Eh, why si Attorney Vic kung yun ang gusto mo, hindi eh, masunod. Executive. Yung pierma. Then, after that, wala na. Nag-resign na po si Attorney Vic. Sayang si Attorney Vic. Since then on, yun na. Naging masalimuot na ang ating pamamalakad sa gobyerno dahil sa dami ng nakikialam. Lumalabas ngayon ang presidente He is not in total control of this government. 'Yun ang uh, observation ko lang ito. Kasi 'yung 'yung PI na 'yan. Ah, ulitin uh, natin 'yung controversy sa confidential funds no ni BP Sara. Office of the President ang nagbigay ng confidential funds sa OBP tapos mamaya ginawang issue para i ano si VP Sara. Anong kasalanan ng OBP? Ang kasalanan lang niya dahil tinanggap niya end of the year December cleaner niya kagad. But I believe hindi binulsa ni VP Sara yung ilang million na yun na ano, binigay ng Office of the President. O, tapos, i-impeach. Oh, mabuti na lang. Once in a blue moon, nagdi -de decide ang presidente, pinapakita niya na siya presidente. Eh, nung sinabi niya na ayoko ng maimpit si B.P. Sara. Oh, dito ang uh, issue. Magkano sana ba? Ayoko. Ano pa? Ayun na, ma ICC nung una. Ang dami niyang sinasabi na ayoko, ayoko. Mamaya pinapasok na pala ICC. Hanggang ngayon, wala pa rin tayong assurance kung uh, anong kahinat na ni PRRD General Batu at iba ba. Kasi napakalabo ang Pangulo. Na parang hindi niya alam kung anong gagawin. Ito na, sa budget insertions, ang daming nangyayari. Wala, perma siyang perma. Bakit? Siya na ba ang talagang tunay na presidente o may iba? Yun ang tanong. Sino yung tunay na presidente? o Hindi ko nasasabihin. Your guess is as good as mine. O, dito na sa P.I. O, ilang beses niya nang pinatawag ang uh, Senado at uh, mga Senador at Kongresman sa Malacanang para ayusin. Hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil ang P.I. So, anong objective ng P.I.? Para tatagal ang mga namumuno ngay. O sino ba yung nagsabi na si Pierardi nung Davao Rally? Binanggit na ni Pierardi na si First Lady Lisa Raneta Marcos at Speaker Martin Romualdez ang gumagawa noon. Kaya nanawagan si Pierardi na mag-resign na lang ang Pangulo kung hindi niya makontrol ang gobyerno. Kung wala sana itong mga pangyayari ngayon, yung mga P.I., sabi ni PRRD, i-stop nyo lang ang PI. Happy days. We'll be back again. Ibig sabihin, wala nang bangayan, wala na. Eh, ano nga yan ang PI? Kahit na booking na sila sa ginagawang mga ayuda, mga budget insertion, tuloy pa rin. Kaya hindi rin tumitigil ang mga rally. After Davao Rally, may Cebu Rally, Uh, sabi ni Atty. Vic Tuloy-tuloy lang daw ang rally Hanggat hindi tumitikil Ang administrasyong ito Sa mga kanilang ginagawa So again, it all boils down to leadership I'm sorry uh, Malaking pagkakamali ko Malaking pagkakamali natin Bakit hindi tayo naniwala Kay PRRD noon No sabi niya He's a weak leader Weak nga dahil hindi siya ang uh, namamahala. Somebody is running this government for us. Mayroong de facto president.